Hi guys! Welcome back again sa aking channel. My name is Jeefrey Maulawin. And una sa lahat, maraming salamat sa suporta ninyo dito sa aking YouTube channel. So umabot na tayo ng 8,000 subscribers. So maraming salamat sa inyo. Hindi ko ma-reach to, hindi dahil sa inyo. So yun, yung pag-uusapan natin ngayon guys is kung kaya pa ba ng bulsa mo na mag-invest dito sa my Dpet. And kung bago pa lang kayo dito sa aking YouTube channel, please subscribe and like na rin itong ating video. And kung may mga tanong kayo, join lang kayo dun sa ating Discord and join na rin kayo sa ating Facebook group. And huwag nyo rin kalimutan na i-follow yung ating Facebook page. So yun, umpisa na nga natin yung ating topic. So yun na nga guys, kung may maririnig kayo na tahol ng aso or tilawak ng manok, pagpasensyahan nyo na, maaga kasi ako nakapag-vlog. So wala nang tulugan. So yun na nga, alam naman natin na tumaas na nga itong si my Dpet, all time high, nag 400 na siya. So alam nyo na yan, or nung iba kung hindi nyo mo pa alam. So ngayon alam mo na. So yun nga guys, check natin yung CoinGecko natin. Nasa 438 siya as of now, 7 AM na. And kanina, pagkakita namin, nag 470 siya, 559. No? So sakto magsi-6. Nag all time high siya na 470. So unti na lang, hello 500 na siya. So yun, yung reason kung bakit siya tumaas or yung prediction ko kung bakit siya tumaas, no, is dito guys, so nag-upload sila about dito sa ito nga yung ilalabas na nga daw or upcoming na nga yung new features nila na marketplace staking and yung battle. And by the way pala guys, yung staking or yung pag-stake ng ating Dpet token, by the way, Cardja chain user pala ako ha. So, sa mga Cardjan user to, nag-stake ako sa Defi, no? Kung alam nyo yun, or kung napanood nyo yun. And baka sa susunod na video, ipapakita ko sa inyo kung magkano nakinita natin doon. So, yun na nga, na-out of topic na tuloy. So, ito na nga guys yung parating na features nila, marketplace, staking battle. Tulad nga doon nung nakalagay doon sa roadmap. So, which is ito yung roadmap nga nila guys. Andito tayo sa Q3. And, yun nga, ito yung lalabas, marketplace, staking. Tapos, yung battle nila. Ang mangyari dito guys, baka putol-putol yung ilalabas nila dito. Possible or pwede na hindi mauna yung marketplace, hindi mauna yung staking, or hindi pa mangalawa. Baka mangyari, pwedeng yung new UI or UX, yung interface tsaka experience nga na maranasan natin, or pwedeng sumunod yung sell cage na, yun nga, magbebenta tayo ng cage, or tataas yung ating silver storage, which is ayun yung nakalagay sa Q3. Dito kasi guys sa Q4, dito nalalabas yung play to earn, and ang sabi, in a quarter 4, bandang October pa yan. Pero kung mapaaga, edi maganda. Good thing sa atin kung mapaaga yun. And mas tataas lalo value niyan, panigurado. So, isa sa reason guys, kung bakit siya tumas, dito nga, baka nag-look forward yung mga tao na, yan na, palabas na yung marketplace, lalo yung marketplace. And yung battle nga, which is, ayan na, malapit na guys. Hindi natin alam. Baka end of the month may isang malabas dito sa mga to. 'Di ba? Hindi natin alam. Hindi walang makakaalam niyan. And 'yun, and sabi nga dito, we believe that new UI will bring the superb experience for you guys. Doon nga sabi ko, malapit na nga daw yung UI guys. Possible yun yung muna bago marketplace, pero hindi natin alam. Depende. So yun, ito yung baka itong parang ano na to guys, nakalagay sa supot na 26k na nakuha. Baka ayun yung ipambibili ng mga cage. Pwedeng ganon. And itong diamond, hindi natin alam. Depende sa mangyari talaga. So yun, isa sa reason pa guys na kung bakit siya tataas. So, as of now guys, is nasa magkano na ba yung isang team or 5 team. So, sabihin na natin, no, napunta tayo sa ano ulit, sa CoinGecko. 438 siya ngayon. Wait, reload natin. Okay, 475 na ulit ngayon guys. Si my Dpet, all time high na naman. Whew, 'di ba? Nagbablog ako guys.
Tapos all-time high na naman siya for 75 guys. New all-time high ito. Ayun guys, oh. Hello, 500 na ba? So, congrats guys pala sa mga nauna na nag-invest dito. Or kahit nyo nag-invest ng 300 or 250, congrats. Feeling ko masaya pa rin kayo nyan. No? Kasi, feeling ko talaga guys, mag-hello 500 to or mataas pa. Or 1,000. Kasi yung tingin ko nga, 1,000 pa eh. Kasi, hindi pa guys lumalabas yung pinaka-features nitong game. No, hindi pa lumalabas tong play to earn, itong lahat-lahat to guys. Malalaman lang natin kung hanggang saan ba itong si Dpet kapag next year or kapag natapos na tong roadmap nila. So yun nga yung katanungan dyan guys, kaya pa ba ng bulsa mo na mag-invest dito kay Dpet, no? So ayan guys, for 75. So sabihin na natin 500. So nasa magkano na isang pet niyan? Or sabihin natin isang team, 5 pet para sa isang team. So sabihin natin na 475 times 15 kasi kailangan natin ng 15 Dpet token para lang makabili tayo ng 5 pet. No? Kasi sa isang pet, tatlong Dpet token. So sabihin natin 15 na Dpet token. So nasa 7,125. Na guys. So sabihin na natin 500 kung sakaling sumipa ng 500 itong si Dpet. So 500 times 15 natin. So 75. Tingin nyo ba guys magi-invest pa or may magi-invest pa rin dito kay Dpet sa halagang 7,500 or 8,000? 'Di ba? So mati kapag may nag-invest diyan, alam naman natin na pag once na may nag-invest dito kay Dpet, mas tataas pa siya. Kaya ayun yung napipredict ko na tataas pa talaga itong si Dpet, lalo na pag lumabas pa yung iba niyang features or yung play to earn. Kapag yung ibang investor, sabihin natin na may kakayanan, sabihin natin yung iba guys hindi nila kaya, pero yung iba kasi ang ginagawa nila, yung iba kasi tulad nun sa Axie, example lang sa Axie kasi nung nag 30k pa nga lang or 20k, 30k, 35, 40k, may nag-i-invest pa rin eh. Isang tao lang nag-i-invest. Yung iba naman ang ginagawa nila, magkakaibigan sila tapos nag-i-invest sila isang account, 'di ba? Ganun yung ginagawa ng iba para lang makapag-invest sa Axie. Talaga may mag-i-invest at mag-i-invest pa rin sa halagang 8,000. So, paano guys kung ma-discover itong si Dpet, 'di ba? Sabihin natin yung mga player, investor na hindi pa nakapag-invest dito kay Dpet. So, na-open sila about dito na pataas na nga ng pataas ito and maganda na pag-investan itong si Dpet, lalo na pag lumabas yung play to earn and maganda yung return of investment sa kanila, panigurado mag-i-invest pa rin yan sila, lalo na kung maganda nga yung return of investment sa kanila, 'di ba? Feeling ko papalagan nila yan eh. Kaya feeling ko tataas talaga to si Dpet. Congrats na lang talaga guys sa mga nauna and mga nag-invest. So nasa inyo guys kung kaya nyo pa yung 475 or 500. Ilo 500 na talaga to feeling ko eh. Pero possible bababa pa rin eh. Hindi ako sure kung bababa pa siya ng 200, no? Parang hindi na eh. Kung bababa pa to, sabihin natin 300, 350. Sa mga ganun. Pero parang mahirap lalo na sa marami na hype eh. Possible eh. Siyempre yung tao na hype or mas nagiging aware dito sa Dpet, kaya tumataas or nahihirapan bumaba, 'di ba? Bababa lang to kapag walang nag-invest siguro or may nangyaring hindi maganda, na-hack ulit, doon lang bababa. Ayun yung feeling ko kasi hindi pa to kompleto guys eh. Andito pa lang tayo, quarter 3 pa lang eh, 'di ba? For sure baka mag 500 talaga to dito. Baka dito pa lang 500 na. Ito di natin alam sa quarter 4 kung magkano na yung price ng isang Dpet token. Ayun lang yung sa akin. Pero hindi lahat ng sinasabi ko syempre tama. Pwedeng mali kasi nasa crypto world tayo. Hindi natin lang pwede bumagsak talaga yan. Meron pa daw yung parang yung sinasali MVB2, no? Kung mapasok to sa sa top 3 o top 2 or makapasok dun sa kung ano man yun. Parang laking pondo sa kanila yun, 'di ba? Yun, kaya feeling ko tataas talaga to si Dpet, guys. Tataas pa to. Hindi ko lang alam kung hanggang kailan talaga
next year ang pagkakalam ko. Di rin natin alam kung kailan bababa at hanggang saan yung pagbaba. Kasi ano yun eh, crypto yun eh. Tsaka isa pang prediction natin na kung bakit siya tataas. Ang sabi kasi ni Bagsi na possible daw na ma-share yung mga pet natin sa ibang user or sa ibang account kasi nga NFT siya. Para sa Axie, yung ginigift nila yung Axie nila sa iba. Din ginagawang scholar. So yung mga hindi afford yung game or yung Dpet, yung makakabili nun, yung may kakayanan, di ba? Papalaruin nilang nila yung scholar, sabihin natin 50-50 rin sila or 60-40. Depende sa magiging hatian. Mangyari, may mag-i-invest at mag-i-invest pa rin talaga dito may DeFi pet. Hindi ko kayo na-hype guys, pero yun lang yung nakikita ko, yung prediction ko lang. Ako, kumita na talaga ako dito. Kasi sa rate kumita ako sa rate, pero di ko pa siya kasi binibenta talaga. Parang bala ko ibenta, pero nagdadalong isip rin talaga ako. So, kasi nakabili ako na ito, 90. Tapos 250, doon ako nakabili. 2 beses kasi ako nag-buy, 2 account kasi sa girlfriend ko tsaka sa akin. Yung sa akin 90, tapos sa kanya 250. Which is good pa rin. Mga ngalahati na eh. Magpa 500 na yun sa kanya eh. Tubon-tubo na rin talaga. So yun, antay na lang rin namin talaga yung play to earn. Stock na lang rin siguro muna kami. And then stake na lang. Yun lang naman. Ayun lang muna yung ginagawa namin. So comment down below guys kung anong thoughts nyo dito. Kung tataas pa ba siya or hanggang kung bababa or ang tawag nyo dun, magdadump. Yun, nasa inyo comment lang kayo dyan. Papansinin ko yan. So, yun nga guys, kung mag-invest kayo dito, invest nyo lang yung kaya nyong mawala. Kasi crypto pa rin to guys, di natin alam yung mangyayari. Napaka-risky pa rin naman. And yung risk na yun, minsan mataas rin yung chance na umangat ka talaga eh. Di natin alam. Kaya, ayun yung sinasabi sa inyo, i-invest nyo lang yung kaya nyong mawala. Para sa dulo, walang sisihan. Kung bumagsak man mga Dpet natin or tumaas, walang sisihan, wala akong habol diyan, hindi ko kayo habulin kung kumita kayo ng malaki. Hindi ako manghihingi. Yun lang yung sa akin. Sinishare ko lang yung thoughts ko and pwede kayo mag-comment diyan kung anong thoughts niyo about dito. So, yun lang naman guys ang thoughts ko about dito and punta tayo guys sa comment section kasi guys di ako naka-reply, busy talaga tayo and napahaba yung tulog ko kahapon kasi nga sobrang puyat. So punta tayo sa comment section. Ito. Okay. Shoutout tayo dito kay Fanika Pinoyka. Shoutout sa'yo. Sabi niya, correct ko lang po, pwede po i-unstake sa BSCS. Ay, okay. Pwede daw pala i-unstake guys sa BSCS kasi sabi ko doon, bawal ata i-unstake kasi nga, pwede hold siya ng 120. Ay, yung pagkasabi ko. Sorry. Pero yun nga daw, pwede daw yun i-unstake. So, thank you sa'yo, Panika Pinoyka. So, ito naman, shoutout kay Missing R. Ito sabi niya, okay to, pero kalokohan yun maglalagay ng rules ng 1 account per IP address. Kahit sa Axie di ginawa yung rules na yon, meaning sa isang wifi modem or router nyo, iisang account lang ang pwede makalaro. Sobrang hirap nun. Pag ganun kasi paano kung yung ibang pamilya mo gusto rin maglaro, pero dahil nakakonect kayo sa isang wifi, di na magiging pwede yun. Kaya imposible yun, ganun na rules. Agree naman ako doon. kasi nga naman, kami nga 2 laptop, magkaiwalay kami ng device, pero kung pagbabawal yung IP address, ano talaga yon, disagree rin talaga ako doon kung pagbabawal yung IP address. Kaya impossible rin naman talaga. Pwede, baka yung pagkakasabi ko kasi dito, sir or miss, missing R, address nung IP address ba nasabi ko nun? Ang pagkakalam ko address nung wallet address. Pero agree ako sa'yo sa sinabi mo. So ito shoutout kay BULSA. Paano kaya yon yung laptop na ginamit ko sira CMOS battery, kaya lagi nawawala sa exact time and date, maban kaya account ko dahil doon? Parang di maganda yung rules na yun para sa mga may depression gadget. Ito, shoutout din kay Najee kung sino ka man, sabi niya, gusto mo mag-adjust yung may Defi pet sa CMOS battery ng laptop mo. Tama naman, hindi yan pwedeng yung may Defi pet yung mag-adjust sa battery ng account mo. So, kaya naman nila ginagawa yung rules na yan guys, para maging fair and para rin naman sa game at sa atin din naman. And shoutout kay Rotsin Gaming. Salamat po sa pag-guide. You're welcome. Ay, lagi ko sinasabi, you're welcome.
Robin Roque, shoutout sa'yo. Maraming salamat din sa pag-subscribe and support mo. No, shoutout kay Jeric Justin Tagnong, silent viewer. Maraming salamat sa'yo sa panonood at pagsubaybay. Shoutout kay Maru Gapus, present Lodge. Shoutout sa'yo. Thank you sa inyo. Shoutout kay Patrick Felix. Salamat sa idea, Boss Jeff. Thank you. Shoutout kay Wes Pera. Ito. Thank you rin sa pag-subscribe and panonood at pagsubaybay. Shoutout kay Rona Jerry. Hello. And ito. Shoutout kay Jackie Joey Lumangla. Sabi niya, salamat po sa tutorial. Paano po pag nag-unstake ka na po, automatic po ba mapupunta sa Karja wallet na hindi Dpet na in-stake mo? Maraming salamat po. Gagawa kayo ng video sa susunod. Abangan mo. Pero, once, ito ang sabihin ko sa'yo, pag in-stake mo yung Dpet mo, kailangan na harvest mo na yung DFL mo para di mawala. No? So, ito last na to kay I love you. Pwede ba ako makakuha ng token kahit isa lang pet ko? Token, pero hindi Dpet token. Pag lumabas yung play to earn. Pero, ang sabi nga, kapag less 5 yung pet mo, makakapag-earn pa rin daw. So, yun. Maraming salamat guys sa inyo, sa pagsuporta ninyo at patuloy na panunood. Yun lang about sa video na ito. Marami na tayo. Thank you talaga. Wala akong masabi. Please like, subscribe, and hit the notification bell para ma-notif kayo sa susunod ko pang video. Peace!